Hiring kita yan, di ba? Yes, boss. Sabi mo na. Mr. Clay? Mr. Clay? Clay! Hey, Clay nga daw. Papakadin na, sir. Okay. Sige, ako na. Ako na. Ako'y Clay. Okay. Sir, ako'y Clay. Ikaw, Clay. O, sige, sound. Sir, ako'y Clay. Sige, lingkod. Thank you, sir. Ikaw ay Mr. Clay. Yes, sir. Aram ako tim apelyido. Galot. Yes, sir. Nakatres ka, sir. Puro ka dribble. Wala man yung bola. Sir, nabayan na nakbula yung Ukraine. Ako nagdagbitak pagkan eh. Kaya naluklot ako pagkuha nga to yung Ukraine. Kaya ba yung nagbabutan ng kuwan, nuclear bomb. Oh no! O siya. Secretary, Yes. interview na. Okay, Kuyang Pogi. Tell me about yourself. Sir, nung pinakamaupit ang team, ang mga naging tawag ako ng Clay Galot. Baga may nalanganin. So what you can do, sir? Aram na time. Hired na, sir. Sige na. Bahala ka. Okay, you're hired. Talaga, sir? Hire na ako. Tunod. Okay, next. Ernesto. Ernesto. Tawag kami, sir. Present. Oy, Ernesto. Kaman. Ernesto. Para pananggod lagi. Kanding ka kayo. Para pananggod Ang tundara. na kayo ribog. Dito ba? Duba. Tagi kita na yan na. Wala. Baya. Sir, gini mo manimak ng manok. Sorry. Takbiyote. Adiliwat. Sige, lingkod. Hoy. Nagarawat kitang lubog. Diri ka pa nag-apply, fight ka na. Ano ba yung nagkakasolo daton? Puro may tililing. Ambot nga ni sir. Pati ikaw may tililing. Oh no! Sige na, ano tuwan? Okay, Sudlat sunod. tibim? Okay, guard, pasudlay tibim. Tibem. Papasunod na ka na ni sir. Ano ito na yung forma? Di rin mong brand out nga di. Sir, nag-apply ako kay mga kuto na kuntat mga paglipot si... Sige, sunod. Parang not nga di. Kaya may da wear.
Tibin. Ako timagnay. Sir, ako ngayon ni TV Maria Sagta. Sige, mapagayaan na ako. Ano timpig kinaibahan na iba ng mga electrician? Kaya ano ikaw itong pipiliyon? Sige daw, Aber. Sir, ikaw magmamayakon. Kaya iba ako, iba nga mga electrician. May ako ipapakita ng sampul. Bola lang yan. Kaya kung magpalaga, bisan di rin nakasapsak. Ansera, pagkita. Wow! Magic! Okay, sige. Hide ka na. Sir, salamat pa na mga. Salamat madam mo. Pili na. Herkan. Nagpo ka na. Salamat. Pili ka nga ka man. Uy, next. Next na. Ano, dire ka? Ay, say next. Okay, next. Okay. Tadyaw! Guard, pakitawag itadyaw. Tadyaw, mo na. Yeah, boy. Ikaw itadyaw. Sige, tulun. Ano ba ininaaton? Pati ba naman na bandiro? May din eh. Ban pala mo pa yung lalapa. Sige, lingkodan na yung. Okay. Tell me more about yourself. Sir, bakit pinakamagaling maglaba? Bola lang yan. Ingatanan nga po rin. Kaya ko tanggalon. Asya daw, kaya nga tayo na boring. Ikaw nagdara. Ano sir, karawat ako? Oo, karawat ka. Basta, tanggalanit boring adit. Sir, ako? Ew. Sir, wala problema. Salamat. Kaya ko. Sir, tingin ako, sir. Nod! Wait a minute. Nico! Guard, pakitawag yung Nico. Nico! Natawag ka na! Oh my God! Nico Palero at your service, sir. Wait. Familiar? No! Sir, apply po pagkapalero. Palero ka o action star? Sasayap ka, sir. Palero ka modelo. Kaya may kayabangan to. Ini. Makakarawat ka inin, okay? Okay yan. Diriyat para sa iba nga mga negative. Ini, positive inin. Sige, lingkod. Thank you, sir. Wait. Oh no! Nakilala ka kan Mark? Anado Adonis na trabaho? Ay, shoota. Oh no! Nakakilala ada. Itong ina. Direk nakilala. Tik nakilala. Wala na, finish na.
Nala ka mo? Sir, familiar hiya, sir. Sis, shota ka, bukiri ako. Bukiri ako din. Yes, sir, sir. Kilala ko tiya, kilala. Pinakamakaritit tiya. May dat niya talent. Differently talent. Bola lang yan. Talent. Yes, sir. Okay, Day, pwede ka ba? Sample, sample. Sige, sir. Hello, good evening Philippines. My name is Nico Moreto. What? I live from Barangay Kugoy. Talent ko nga pala ay ang talent ko pala ay ang sumayaw. Sample? Gusto niyo yung sample? Sample, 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 sample. Kung nga tumay ka mo.